Kung bago ka lang sa aming channel at mahilig ka sa mga kakaibang kwentong katatakutan, pindutin ang subscribe button at ang bell icon para lagi kang updated. Kung hindi, mumultuhin kayo. Kwentong Takip Silim. Magandang araw o gabi mga tagapakinig ng kwentong Takip Silim. Kung nais nyo ring magbahagi ng karanasan nyong nakakatakot ay ipadala nyo lamang sa stories@kwentongtakipsilim.com o kaya naman ay i-message nyo lang kami sa aming Facebook page. Huwag nyo ring kalimutang i-like and share ang video na ito. Simulan na po natin ang kwento. Alulong sa sementeryo. Magandang gabi, Sir Jupiter, Sir Chris at Ma'am Chris. Ako po si Eilish at nais kong ibahagi ang karanasang nagbigay ng pangingilabot sa akin. Noong 2014 ay nasa huling taon na ako ng kolehiyo at katatapos lamang makompile ang 1,200 hours sa OJT. Agad naman akong natanggap sa isang cake shop bilang isang sales lady o cashier. Sa trabaho kong iyon ay 12 oras ang aming pasok kada araw at tuwing katapusan ng buwan ay nagkakaroon kami ng meeting na susundan ng maliit na salo-salo. Isang gabi ay nagmadali akong umalis pagkatapos ng aming meeting. Inabot na kasi kami noon ng 10:00 ng gabi at nag-aalala akong baka wala ng jeep na namamasada. Sa awa ng Diyos ay mayroon pa naman at ligtas akong nakarating sa lugar namin. Kaso, pagbaba sa jeep ay kailangan mo ng daanan ang isang Chinese cemetery bago makarating sa aming bahay. Nang makababa na nga ako ng jeep ay agad akong naglakad ng mabilis. Lakad-takbo na ang ginagawa ko. Halo-halong kaba at takot ang aking nararamdaman. Natatakot ako kasi baka bigla na lang ako habulin ng aso o kaya naman ay baka mapagtripan ako ng mga tambay. Idagdag pa ang malalaking musuleo ng sementeryong dinaraanan ko sa kailaliman ng gabing iyon. Sa kung anumang dahilan ay napalingon ako sa isang musuleo. Nagtaka akong bigla kasi may mga taong nakaupo sa bubungan noon. Marami sila. Nakatingin lang sila sa akin. Noong una ay hindi ko pinansin dahil baka tambay lang ang mga iyon. Pero maya-maya ay agad akong nakaramdam ng kakaiba. Habang naglalakad kasi ako, wala ni isa sa kanila ang nagsasalita. Hindi tulad ng mga karaniwang tambay na nagkwekwentuhan. May kakaiba sa kanila. Dahan-dahan at sabay-sabay nilang sinusundan ng tingin ang direksyong tinatahak ko. Kasunod nun ay bigla na lang ako nakarinig ng malakas na alulong ng aso. Napaigtad akong bigla at muling tumakbo nang hindi na nilingon pa ang musuleyong iyon hanggang sa makauwi ako ng bahay. Pakiramdam ko noon ay lalabas na ang puso ko sa kaba. Sa totoo lang, Sir Jupiter, minsan napapaisip ako kung ano ba talaga ang nakita ko noong gabing iyon. Maaaring mga tambay talaga sila na napagtripan lang ako o kaya naman ay mga ligaw na kaluluwa. Pero hindi maikakaila na kung anuman ang nakita ko sa ibabaw ng musuleyong iyon ay nakita rin ng aso, dahilan upang ito'y malakas na umalulong.
Ang susunod na kwentong babasahin natin ay ipinadala ni Marie Chris. Bisita. Magandang gabi po, Sir Jupiter. Ako po ay tubong aklan sa Barangay Batan. Ako po ay nakakakita ng mga di karaniwang bagay-bagay sa paligid. Nagsimula ito matapos akong malaglag sa hagdan ng aming eskwelahan noong ako'y nasa elementarya pa lamang. Isang umaga, mag-isa akong nanonood ng telebisyon sa bahay. Maya-maya ay nakarinig ako ng katok sa aming pinto. Noong una ay hindi ko yun pinansin. Bata pa lamang ako noon at abala sa pinanonood, kaya nang hindi pa rin matigil ang mga katok, ay padabog akong tumayo. Pagkita ko sa pinto ay nagulat ako dahil bumukas iyon ng kusa. Sa tapat ay mayroong babae at lalaki. Madre ang babae at ang lalaki naman ay nakasuot ng polo. "Nasaan na ang tatay mo?" Sabay nilang tinanong sa akin. Ako naman, kahit nagtataka, ay tumugon pa rin. "Ala, nasa dagat." Mangingisda po ang tatay ko at matapos kong sabihin iyon, ay bigla na lang silang umalis. Naiwan akong nakatayo sa tapat ng pinto habang nagtataka. May gate kasi ang aming bahay at sarado iyon, kaya bago mo makatok ang pinto ay kailangan mo munang kumatok sa gate. Nasa ganoong sitwasyon ako noong lumapit sa akin si nanay galing kusina. "Sinong kausap mo?" tanong niya sa akin, kaya sinabi kong may naghahanap kay tatay. Bigla kaming sabay na napalingon sa bukas pa ring pinto dahil nandoon na naman bigla yung babae at lalaki. Akma silang papasok sa loob ng aming bahay. Naalarma kami at mabilis silang sinita ni nanay. Sunod ay tumalikod sila. Agad akong hinila ni nanay at isasara na namin sana yung pinto, pero pagsilip namin ay wala namang katao-tao. Tahimik lang sa labas at sarado naman ang gate. Lumabas kami ni nanay para matingnan kung saan sila nagpunta. Pero maya-maya ay nabaling ang tingin namin sa gate dahil narinig namin yung boses ni tatay na sumisigaw. "Pumasok kayo sa loob! Dalian nyo at ikandado ang bahay!" Nagulat kami at agad iyong sinunod dahil sumisigaw noon si tatay habang nagmamadaling pumasok sa loob. Noong nasa loob na kami ng bahay ay tinanong namin kung ano bang nangyari at siya'y nagkakaganoon. Nagsitayuan ang balahibo ko sa buong katawan dahil sa sinabi ni tatay. Noong naglalakad na daw siya para umuwi ay natatanaw na niya ang gate namin, kung saan may nakatayong madre na may kasamang lalaking nakapolo. Nagtaka siya kung sinong bisita yon dahil hindi niya kilala. Sabay daw silang lumingon kay tatay at ngumisi pa raw animoy kakilala siya. Kakaibang ngisi, para bang may hindi magandang pahiwatig. Sunod ay tumakbo na si tatay dahil nakita niyang lumusot daw ang mga katawan niyon at tumagos sa gate namin. Matapos iyong sabihin ni tatay ay hindi ko noon mapigilang maluha sa takot at manginig. Wala kaming ideya kung ano o sino man ang mga nagpakita sa amin at kung bakit sa bahay namin sila nagpunta. Sir Jupiter, hindi lang iyon ang kababalaghang naranasan ko, lalo na sa bahay ni tatay. Sa totoo lang, kahit malimit akong nakakaramdam ng di pangkaraniwan, ay hindi na ako nanonood ng mga katatakutan kung wala akong kasama.
Ang susunod na babasahin natin ay ipinadala ni Grace. Sa burol. Hello po, Sir Jupiter. Nais kong ibahagi ang isa kong karanasan na nag-iwan ng malaking palaisipan sa akin. Nasa ika-6 na baitang ako noong namatay ang aking lola sa edad niyang 81, taong 1997. Dinala namin siya sa St. Peter Funeral sa Quezon City. Pagkatapos ng eskwela ko noon, ay dumidiretso na ako doon sa lamay bago umuwi ng bahay. Isang gabi, Biyernes noon, ang sabi sa amin ay doon kami matutulog sa punerarya dahil ang nanay at tatay ko raw ang magbabantay ng gabing iyon. Naalala kong ilang beses ako sumisilip-silip sa kabaong ni Lola. Pinagmamasdan ko lang siya. Minsan, nagdadasal o kaya naman ay sinusubukan siyang kausapin sa isip bilang pamamaalam ko sa kanya. Dakong 11:00 ng gabi, nakasilip ako sa kabaong ni Lola. Nakasuot siya ng puti at suot ang kwintas na perlas. Maya-maya, yung isa kong nakatatandang pinsan ay sumunod sa akin. High school siya noon. Tahimik lang kami na tinitingnan si Lola. Ilang saglit lang ay nakaramdam ako ng mabilis na puwersa sa katawan ko. Parang isang segundong lindol. Hindi ko maipaliwanag pero parang nahilo ako ng isang segundo lang. Kasabay nun ay namalikmata akong bumukas ang mata ni Lola at lumingon siya sa akin. Nagulat ako at sabay kaming nagkatinginan ng pinsan ko. Pero hindi naman ako natakot kasi ang bilis ng pangyayari. Sunod ay sabay na sabay naming sinabi ang mga salitang ito. Akala ko bumukas ang mata ni Lola. Nagtawanan pa nga kami noon kasi sabay namin iyong sinabi. Ngayong matanda na ako, napapaisip ako na imposibleng sabay kami ng pinsan ko na mamalikmata at pareho pa ng nakita. Pakiramdam ko noong mga sandaling iyon ay sinubukan ng lola ko na magpahiwatig sa amin na nariyan lang siya at nakikita kaming dalawa. Dito ko na tatapusin ang aking kwento. Mag-iingat po tayong lahat at magandang gabi.